Oh, first time ito isang. Oh, first time mag-isang? Really? Hi guys! Ngayon ang day 1 ng shooting namin ng Minamahal. Ang artista namin ngayon, si Andres Mulak, syempre, tsaka si Ashley Olviga. So day 1 namin to, and we only have, I think, 14-15 days para tapusin yung buong pelikula. Mamaya, abangan nyo kung ano gagawin namin. And action! Trivia, ito yung pinakaunang eksena na kinunan namin sa buong pelikula. Medyo may pagka-serious na agad, di ba? Pero okay lang yun kasi yung artista namin dumaan naman sa 7 days of acting workshop bago sumalang dito sa shooting. Hindi tayo handheld. God, hindi ko ma-feel yung handheld. Kumusta ang day 1, Andres? Kumusta guys? Day 1 ng Sangdaan Bulaklak para kay Luna. Minamahal. Direct, maraming salamat. Day 1. Medyo kinakabahan ako pero mas excited ako mag-take. Mas type ko yung mga location na ganito in this in the city na super crowded na maraming tao. So, it's all learning experiences kaya excited ako. First day, kumusta? Medyo kinakabahan pero sobrang thankful ako kasi direct. Sobrang chill lang ni Direct. Tas syempre parang ako na tama ba yung ginagawa ko ganyan. Tas Tama yan. Kaya sabi ko kay Direct, pag mali ako pwede mo ako pagalitan Kumusta yung pagkain ng isaw? First time ko kumain nun. Talaga? Hindi ako natigil doon. Tas ganun pala yung lasa nun, masarap. Oh, first time ito isang. Oh, first time mag-isang? Really? And reaction sa first movie scene na ginawa sa buong buhay. Ikaw nga. No, ikaw muna. First. Video na ako kanina. Hindi naman yung first time. Okay, ako first time parang I don't know. Feels wild. Parang kakatuwa talaga guys na first ko and we're able to do it naman, di ba, Direct? Si Ashley naman, first lead sa movie, di ba? Opo, pero parang nanibago din ako kasi parang ngayon ko lang napansin na sobrang dami palang shots na kinukuha pag movie. Kumpara sa TV. Oo nga, mas mahaba yung waiting time. No? Pero masaya. Tama. Yeah. Late call kami nung day 1 kasi mas marami kaming night na eksena. Awa ng Diyos, hindi rin kami masyadong inulan nung araw na to. So talagang smooth lang yung shooting. Action!